Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Isa si ko mga salaf, rahimahumullah, na kebayaan niyan, akapangusyatan niya naging kutu atawa baradusa. Paman na concern sa kanyan sa giyang kutu pediyan baradusa. Wanto na kapakataw batiyan, nagukasabapan sa turoon sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Hanto na imiyaswa, tialwan niya nagyang kutu pediyan baradusa. Napiyakaw nutiyan. Sa siinian innovate sa giyang kutu makbara. Tigita no pelebengan mga kubur. Kagi kumakaw masiran roo makatindagasiran na inis niyan. Saya ini pakai seiyan na tigyan na hay pagariku na upama at tigyan na ko saka na padeka sa giyang kanan milalabeng na anto na ay dinga-dinga na ka. Hagi so mga ahlal kubur, mga tao si kubur na na dinga-dinga niran. Natigyan na hay pagariku na ayan dinga-dinga na kan na upama ko sana ko matatago na penggelebek ako at tigyan sa mga gelebek apaman na salakaw sa giyang kaya gelebek akan imantua kam beradusa. Naman ito, kaya iso beradusa na matagas si puso. Katawan yan manari mga pagariya. Agyang ko ito, gelebek yan na marata ito. Tigyan na upama ko sa kanima tatagusan, na penggelebek ako sa mga gelebek, pumakot ako sa mga gelebek, asalakaw sa giyang kaya gelebek akan imanto. Na tigagyan ko ito pagarinian, iman ito tigyan na matatago ka, bibiyag ka, giyan ko ito dingan-dingan o mga tao sa giyang kanan na kubur, na paman na sisiir kay man to, na dingga din na nayawa ipaman na matagukasan na makapendinga-dingan ka, gelebekang ka agiyang ko ito ay mananian na mapiagalabag ikasuatraka wallahu subhanahu wa ta'ala.